yan, gusto kong maka-experience ng mag-araro sa lupa ng palayan. Ngayon, susubukan ko. Tara. Tayo na! Uy, bakit may palay? Ay, lukay. Nay! Nay! Muli ka pinuna. Nay, tamrap. Bangalag dito sa muli. Nay! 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 Do! Do! Tre. Nay, pan, bangalag dito sa muli. Gahi! Saksan. Sundido. Doon! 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 Nagamay pa ko. Hello! Tanaw ma, kamo hindi. Tanaw. Siyam. Kaya. Kaya? Tingin kamera, kaya. Kaya? Dugli makapamahaw. Pasagkot mga manikha lagi. Puro na 3 of those? Di pa yung maripot na ba? Nani na. Tre! Do na po, do. Tre, let's go! Up. Oh, tre! What? Ang hirap pala araro. Araro ba to? Hindi biro ang ano pala sa palayan. Kaya mag-subscribe na kayo. Huwag kalimutan mag-comment and like. Bye-bye!